Ayan na. Yan ang itsura niya dito sa baba. Mas lalong gumanda. Ayan, simula na tayo. Simula na akong mag-pintura. Minimix ko lang yung ano, catalyst at saka yung pintura na yan. Grabe yung kakaantok. Kakagutom pa to. Sigurado sakit ng tiyan ko na naman nito. Saka yung ulo. Pintura ko, alam na. Edit, upload, uwi. Linggo naman ngayon. Mix lang. Pupunta ba dito kasi ang dito. Ha? Dito, pupunta ba dito? Oo, kaso di pa naman sila nakakarating ng Balatan. Dito. Di pa naman nakakarating sa Balatan. Ha? Di pa nakakarating. Bakit? Lakas ng ulan. Ha? Lakas ng ulan. Ayan po at umpisa na akong mag-pintura. Ayan na. Try ko muna yung sa likod para hindi na mapigura.
ulit ako.
Ayan mga kaparing Jason Bali. Ito na nga. Tapos na. Oh. May kulay na. Ayan. Tapos ito, mayroon sa kabila. Ito yung inuna ko. Kasi di tayo makaka-yuko dyan kung may pintura na agad dito. Ito naman yung kasunod. Ito, tsaka dito. Right. Parang mahaba yung vlog na to ah. Pero eksian lang natin. Baka magsawa kayo sa kakapanood. Ayan. Pawis oh. Tagaktak yung pawis. Pawis talaga. Basa na kagad yung damit ko. Init.
At ayun, maraming salamat at tapos na tayo. Yun. Solve. Solve na naman tayo. Walang mas. Walang mas. Dapat malinisan pala to. Bukas. Pwedeng linisan yan. Mga salamin. Para magandang tingnan. Yung mga ano, mabilis naman ito maalis. May dapat basain kasi magagasgas yung salamin ito. Ganito dun sa amin eh. Dun sa bahay na tinitira namin. Sa bahay ng kapatid ng asawa ko. Kailangan basain yan. Para di maggasgas. Ayan po. Finished product. Ayan na. Mas lalong gumanda siya. May pintura na. Ox na. Time check natin ay 2:20. Alas 2:20. Siyempre, pahinga tayo at mag-edit. At linggo ngayon. Paka-edit natin, maka-upload, uwi na tayo. Para kung ano pa yung maisipan kung mag-alok yung asawa ko na kung maggala-gala. Pwede rin natin silang igala kasi bukas trabaho na naman tayo, punta naman tayo dito kung ano yung pwedeng i-retouch dito, kung maglinis kasi may mga lilinisin, pero konti na lang naman yung lilinisin dito kasi yun nga, naglinis naman si Chinchin dito nung nakaraan. Kahapon di siya nakapunta dito kasi yun nga, alam naman natin estudyante kahit bakasyon na, pero mayroon pa rin silang pasok doon sa school nila kasi medyo rich siya. Medyo rich. Kahapon dayo ata nila na invite yung school nila doon sa Albay sa Pulangi kasi yung sila ay guest lang naman sila doon sa hindi naman, pero may doon may competition, pero sila yung school nila ay guest. Kaya wala siya dito kahapon, nasa Albay siya. Nagkaroon sila ng parade. At yun, kaya wala dito. Ayan na, ganda na. Kunting linis. Dito yung nilinisan yung kwarto. Siyempre papasok-pasok ng tao. May madadala ng mga alikabok. Kasi yun nga. Pero okay lang kasi hindi na gaanong maraming lilinisin. Kasi nabawasan na. Yan. Ang bilis lang kumalinis. At dito sa tinutulogan ni tatay, ito naman lalagyan natin ng kulay pula bukas. Ayan. Ay, dito sa kabilang kwarto, okay na sa radyo, no? Ganda na. Ayos na. At tingnan natin sa baba kung gaano magandang tingnan. Ayos talaga. Yan, baba muna tayo. Magbihis ako ng damit kasi yung kanina, basa yung damit ko. Tapos natuyuan. Ubo na naman po sigurado. Yan, Kuya Babyo. Naghuhukay. Ayan, baba muna ako. Ayan na. Yan ang itsura niya dito sa baba. Mas lalong gumanda. Hindi pa umuwi na tayo. Ayan, mag-edit pa ako. Ganda na. At ayun po, hanggang dito ng vlog na to. At ayun, siyempre, ulit natin na sinasabi. Maraming salamat sa toll viewers, toll sponsor, lahat mga sponsor na patuloy na sa amin, yung mga food allowance. Siyempre kay Kuya Jojo na sponsor na Chinchin dito sa bahay na to. Maraming salamat po sa inyo. At ayun po, ingat po kayo palagi dyan sa work nyo. At sana gumaling na rin yung asawa mo, Kuya Jojo. Ayun po, bye-bye.